Ang kumot tayo. Maingay yung aso ng kapitbahay. Maingay yung aso ng kapitbahay. Sobrang lamig. Three million viewers. Hello.
Mismo nga ruangan ti karuba gaminda iti awa ti kwarto. Kuskus tambay, she! MLSO! Ang lamig kaya dito. Thank you sa tusok. May pambili ng taipan. Tahimik dito kasi ang lamig na sa kani-kanilang mga kwarto. $16 million in the house. Hello. Ba? Huwag kang maingay, doggy. Salamat sa tambay. Shit. Shit. Huwag ka munang magkuskus. Papahula ako. Mag-Pinoy henyo tayo. Hindi pa naayos mga gamit ko. Dito lang sa bed. Malamig. Sabong ka ang pintas. Sa dagkot ko tinga sa kajilikod ko. May nakahiga. Malamig kasi sobra.
Ano daw yun? Nanonood ka? Nang? Akala ko nanonood ka. Akala ko hindi ka nanonood eh. Tahimik eh. Ikatok at i-email mo dito yung Clinvin. Bakit ang dami mong Facebook? Oo naman, syempre. Dito may Y. Doon walang Y. File lang kasi ang nandyan sa wetland. O Jen, saan ka nagsusot di ka kahapon? Lumarga ka sa Art Park? Nakita ko yung picture mo eh. Salamat. Nga, nakita ko nga. Meron ulit yung Christmas tree na malaki. Boss G, thank you. Thank you sa patamsak. Sagad. Ay, si Sam. Si siya, hindi siya lumabas kahapon. Ay, okay. Ay, meron din ibang lakad. Sila ni ni LB. Bukas dating ang mga anak mo dyan, no? Jen? Ay. Okay. So may sari-sarili kayong lakad kahapon. Okay. Grabe pagod namin. Maingay yung asa ng kapitbahay namin. Walang katapusan bidding. So bukas ka pa bababa o mamayang gabi na? Nandito ako sa bahay. Sa Baguio. Saan ba ako pupunta, Jen? Ay, 2 p.m. Okay. E di makadami ka na ng video. Pisti ka. Anong kabit ka dyan? Dito kabit ko sa bahay. May kabit ka bang nalalaman dyan, Jen? Dito sa likuran ko eh. Marami pa.
Nakadami ako kahapon, puro road trip. Gabi na kami nakadating dito. Nakikita niya kaya yung ha-ha-ha mo dito sa likuran ko, eh, nambubuking ka diyan, tawa mo. Wag mambuking, 'di pa siya tulog, eh. Walang candy nga, wala siyang binili. Wala dito sa Baguio yung candy na coconut. Asan daw ang candy ni Jen? Uy, asan daw candy ni Jen yung coconut? Wala. Wala siyang binili, nagmamadali, nagbiyahe. Tingin ako dito kung meron, pero wala ata. Dun lang kasi sa Tabok yun, eh. Grabe, kagabi nung dumating kami, pilit niya akong pinapabukas niya sa akin yung box. Sabi ko, pagod pa ang mami. Nagbabantay, tapos nung umaga nagising siya kasi dito sila natulog. Nagising siya, sabi niya buksan ang ano. Tapos talagang kinuha niya yung Elsa na damit niya. Sinuot niya talaga na hindi pa nakakapaghilamos, hindi pa nakapaghugas ng mm, wow ng wow. Problema ng nanay kung saan niya isisiksik lahat. Hindi. Merong mas maliit, 'di ba? Yung parang ano siya, short sleeve. Yung Elsa talaga siya na naka-hanger, malaki 'yun. Meron siyang maliit na isa, meron kang binigay na isa na maliit. Tapos yung mga sandal nagkasya na, yung isa hindi kasya sa kanya, yung close na sandal. Pero yung isa suot niya. Tapos pumunta yung tatay nila dito kasi nandito nga sila. Nagpa-town daw kasi ano, naka-Elsa siya. Oo. Tapos yung lipstick na binili natin kay ano, kay Carlis. Ay, ayoko ng ano, ang dami na eh. Siya lang siya, lahat-lahat. Ay, okay. Yun nga binigay mong rain boot, nagkasya rin kay Kakay, yung mga sapatos ng amo mo. Ka-size ni Kakay kasi 6, 'di ba? Suot niya nga kanina yung isa, yung white. Kasi nagpa-town sila. Pagod kami eh. Nabinat ang driver. Mm, suotin mo na lang kung kasya sa'yo. Ang dami ko ng ano, na-upload ko na lahat. Ang bilis kasi siyempre maganda ang ano, internet. Gusto kong ilabas lahat yung mga kakuha ko dito. Nabigla nga siya. Uminom siya, buti may baon akong 4 ata or 3 Panadol. Tawa mo diyan. Hindi kinaya. Ayan, nakakumot sa likuran. Oh. Pikil-pikil kasi. Napakahaba kasi ng biyahe niya. Tapos halos magkasunod kaming dumating sa Clark. May pikil-pikil kang nalalaman, Jennifer, ha?
Oo, naisuot ko. Suot ko 'di ba nung nagbiyahe ako, bitbit ko. Uy, buti pala lumusot ako. Alam mo pagdating ko ng airport, tinimbang ko yung mga bagahe ko, 26 kilos yung malaki, tapos yung hand carry ko is 11. May mga iba diyaan na nagtatanggal na talaga. Ta's nagtatanong ako doon kung papaano yung mag-online, add baggage. Wala daw silang alam, tapos naghahanap ako dun kung sino marunong. Tapos ang ginawa ko, nilagay ko sa yung 1 kilo na ay yung isang box ng Toblerone, tinanggal ko sa check-in, nilagay ko sa personal bag ko. Tinanggal ko yung box niya, 2.5 kilo pala yung isang box, mabigat siya. Tapos nung nagpatimbang na ako doon, kasi nagpa-check-in sila maaga eh, kahit wala pang 3 oras, nagbukas sila maaga. Tapos sabi ng counter, okey lang daw, nakalusot yung check-in. Tapos sabi niya, "Ilan ba ang hand carry mo?" Oo, nagawan ng paraan. Tapos pina-check-in nila lahat yung hand carry ko, kinilo nila over sabi nila, eh, sabi ko nangingiti na lang ako, tapos, siya, "Sige," sabi niya, "next time don't do that again," sabi nung lalaki na nasa counter. Hindi naman nila alam yung ano, mukha ko. Sa next time gagawin ko ulit yun. 'Di ba? Nakakadami na nga po ng next time. Kahit nung nakaraan, sinabihan rin ako na next time, 'wag daw ako ano. Siya, "Sige." "Ay, may pasok pa kayo?" "Kami tapos na nung Friday." Ingat, ingat sila sa'yo. Oo. Huli ngayon o bukas pa? Ngayon siguro kasi bukas wala ka na diyan, eh. Half day. Ingat. Bye-bye. Bye-bye you. Kinuha ko pala kanina yung ano, yung pinadala ng kapitid mo diyan. Pumunta kami kanina diyan. Diyan lang sa kabila yung Cebuano. Sarap kaya kumain kasi malamig, kasi na nga pa yung mga pagkain diyan. Kuha nga ako ng makutkot. Ayaw nila, ako lang matang kumakain dito. Kain tayo, pakwan. Ano ka dyan, pagkuha ko dyan na gana, pag kabilak, ay dito eh. Nakakumot ako kasi malamig.
BBM din. Hmm. Hindi BBM. Hindi BBM. Naka-headset ka ganun. Mga bagabagak. Nalaing ni Malimay nga ukis ti pakwan. Kalahati lang na mukha ang nakikita eh. Notification rate sa cellphone ni Clembin. Kabsat smiling face, may kan. Naglamin dito si ka. Makanta pakwan. Nagimas nga mangan dito ta nalamin. Pakwan kabsat. Dagat lumanitak tingiwat ko. May kan. Tulungan nak agukis. Tatak lang ag live takwa. Ada wifi. IJN ko dito Hong Kong. Sa anak nga makakonek. Nagbiit nga mang ibusti ko. Ti data. Thank you. Samahan niyo ako. Kain tayo pakwan. Ano pala to? Buto ng pakwan pala to. Hindi siya yung pakwan. Sorry. Ay, hindi pala buto ng pakwan to. Talaga ako nagkamali ah. Sunflower. Naungurda dito ikwa. Karo ba mi? Subliak no New Year. Nagalas ay amok ah. Nya atras na ti bakasyon ko. 10 days lang inted na kaya. Nagalas garon. Nagbiit lang. Nalpasan dual daw. Gaw awid ak gamin nga tinawon. Dapat di ba 13 days ti bakasyon ko tata alalaak nga every year. Handa nga itud. Nagngina ka no ticket. Kada bakasyon ko kaya kasjay. Alakton amin ang next year mga bakasyon ko. Nalimot.
Si Alika, kain tayo pakwan ay sunflower seed. Hayahay talagang kahit 10 days lang. Pagkabalik na naman dyan kalabaw na naman ng tao. Kain, tulog ang gagawin ko rito ba? Pahinga ba? Nag-live ako kasi tulog sila. Walang maingay. Ano pa yung ginagawa nila sa baba? Maingay oh. Yung army din natataba ba? Mamangag mo, daddy? Ano ka na mismo? Na umakagbubuya? Ano ba dyan sa mo? Ano ba dyan sa mo? Lukatak pa. Lukatak dyan YouTube. Ano dyan? Ano YouTube mo? Awan? Ada.
Kasi, hindi ko kamaamang ituron. Nyakas at nung kami kasi. Patakder mo gamit. Ay, pataktor. Pahinga nga hangkang ako. Ako naman kuti-kuti ito sa cellphone da. Kaya hay talaga. Nag-like pa lang tan ko. Susaan nan. Kusaron to wifi yan. Susaan na filang na. Hindi ba naka-base di ko? Di na gana natin? Kain. Dagururok. Yun. Ay, aguyak daga. Awan lang ka na, Jib. Ginatang mi nga finungo. Di. Awan lako ni Christine nga lang ka.
ako lang nagsasalita eh. Makati ilong ko. Nadudurog yung iba eh. Maibos ko.
kumakain ng buto ng pakwan. Kain. Busog ako. Nagkalat na ako eh. Nakaaluwa ko.
Ayan. Naubos ko na yung isang bowl na buto ng sunflower. Wala akong kasamang kumakain ng buto ng pakwan. Nakadikit yung iba. Mahirap. Kalat na ako. Alas 2. Mag-isang oras lang. Kain, buto ng pakwan. Busog na daw ako.
Mag-isang oras na mag-end na ako. Inaantok rin ako eh. Isang oras na nga po. Babay na. Antok ako eh. Babush. Mag-end na. Babay na po.